Gusto mga boss, may bago naman tayong video ngayon. Magkakabit tayo ng clutch cable. Bumili na ako nito ng clutch cable. I-replace natin dun sa luma natin kasi medyo hindi na maganda yung laro ng clutch nya. Okay, start na tayo.
Okay na boss. Next vlog na lang tayo. Hindi. Okay? See you next vlog na lang tayo.